So yun mga par, kakain muna po kami kasi 11 na. 11 na po. Oh, tay, pakita mo tayo yung dimple mo tayo, yung dimple. Oo. Ito yung dimple. Lagay mo, bigyan mo ng Yung kalan. dimple. Bigyan mo pang kalan. Mag-ilaw ka nga yan tayo. Hello. Magkamukha na tayo. Ay! Paano yung dimple? Paano yung dimple? Tayo yung dimple. Uy, sino Alright, tayo? bye-bye. Mukaan pa na to. Guys. Bilis na tayo. Bilis na tayo. Dali. Hello guys. Wait lang. Ito tayo. Hindi ba nakita yung mukha mo tayo? Madilim eh. Tuloyan mo. Ayan. Bye. Hello guys. Hello guys. Walang pangit, walang maganda. Ano? Nagmamahal. Basta nagmamahalan. Tayong lahat. Amo. Oh. Oh, baga. Ito. Hello guys. Bata mo baga ko kadto. Amo ay. Kadto pa. Amo. Ganda baga. Gusto mo pa ako. Amo. Hmm. Bata mo baga kadto. Amo. Amo talaga. Kanina nagpapahinga ako, nagmamadali kayo. Ganun talaga ang buhay. Magti-tiktok ka na naman. Ganun talaga ang buhay. Tiktok na naman kami ni Rika. Hi, mabuhay. Kayong lahat. Ehem. Tara. Kain na tayo. Tara. Oh, sandukan mo kasi. Kumain na ako. Ay, iba nga yun. Ay, iba nga yun. Mahirap naman. Mahirap naman. Iba yun. Iba yung pagkain doon. Iba tayo. Iba yun. Hindi pwedeng hindi kakain. Oo, iba pagkain doon. Iba dito. Kaya to. Iba ang pagkain dito. Iba doon. Iba nga pagkain doon. Iba dito. Ladies first. Kaya nga may ladies first eh. Kasi yung voice mo, ano? Oo. Kaya ladies first. Oo. Yung voice mo ako. Yan po tayong lahat. Ay po. Ako. Mga kumpare ko dyan, nasa magiging kumare ko. Mga paring Jason. Ay, dahil si Rika oh. Sa yung tuloy ano? Dahil talaga. Aray ko. Try na kuya. Dahil talaga. Tayo, may uli. May dagan. Uri. Please, oh. Ayaw lang. Ba't may dagan? Wala, natuloy yun. Laki ka sobrang laki, kaya nga nabunan yung plastic. At yan bro, pinukuran man po ng kabilang na. Dilo-dilo po. Nakabuhay pa yung buhay naman. Hindi, ano, malaki kasi kaya lang muna siguro. Lutit ka na nakapulot to. Pwede na nga rin ng kilo. Eh, ano, pwede. Rating kilo yata. Busog mo lang. Ilang binayaran nyo? Dalawang isda. Yung... Tatayo. Isda. Ano naman yun? 2,000 naman. Tulingan mo. Dalawang isda. Wala yung isa. Saan na tayo? Ang lugas, kalsada. Ang ulog mo to. Kain po. Ano sinasabi yung first experience? Dalang pala mo, pita. Ikaw dyan na. Matakaan ka dyan na. First experience yung mga ganong bagay. Ikaw, Igor eh. Ah, mga kumpare, kaya nandito yung kumare namin ngayon. Mali mo. po? Tara, Kain. tayo. Dyan. Sorry pala. Dyan na. Ayun po, harap ng ulam namin nun. Ay, the best. Sakto sa bukid, Ah, totoo. gulay-gulay lang. Alright. Ay, amuhay. Masarap ang buhay sa probinsya. Sarap talaga. Naghihirap
Sarap mo kami guys. Kariwa ng Time hangin, sa kariwa ng isda. Wala kang iisipin, ano lang. Meron pa wala. Gas, ulam. Pero yung ulam, mabilis makuha. Yung mga budget ko rin. Ayun, tubig. Bahay. Ano masabi mo ulit sa luto ni Vince? Ano naman, kuya? Magpa-practice na kasi ka? Kuya, ikaw? Yung pagdating mo, kaakit ko lang. Papractice na magluto yan. Ano man? More practice. Practice. Pahinga muna. Mamalakasan ang ulan. Ito tayo, ikatay. Ulan niya yan. Ay, dito ka. Yung buko. Mamalakasan ang ulan. Nag-ano rin si tatay ng ano. Mamalakasan ang ulan. Di mo Ano? na matulog. Para tayo mo kung video. Mga pan-tiktok to. Uy! Abot tayo. Uy! Uy! Ayan. Alright. Ayaw ko. Ano ka dito ka? Ayaw. Parang nag- Wala pang bunga eh. Wala pang bunga. Tol! Tol! Sabi ka. Ano may sumasakit dito baba ng lupa? Ayun ka, ano? Game na sa challenge? Vince? Game na ba? Hindi si... Rika. Game na yata eh. Ano? Game na raw? Challenge! Ano? Hindi na magising. Tulog challenge. Alam ko, ano talaga? Sabi siya naman ko kay Lasa. Pati unang buwan eh. Boy, lagat. Nagana mo. Nalilito mo natin siya. Ito oras pa din yung isa. Gawa na po yung lagat ni Lasa. Ako magkano pero pag ano lang dito? Pag tawag ko ng mga kakaking bulatan, amo man natin. Ganun pala yung magkanta.